Tagol! Tagol! Tita! Tanya! Chinita! Sino? Ako? Magandang araw. Ayon sa aking pagsisiyasat, ginamitan ko ng lohika, mahika at ng konsyensya. Ako po, si Manggas. At ito ang Siko. Sino ako? Viral ang isang jeepney driver mula sa Tarlac dahil sa tindi ng init ng panahon ngayon. Naisipan niyang maglagay ng water jug. May tubig at may pabaso pa. Libreng tubig para sa mga pasahero niya. Nag-viral ito mula nang pinipost. Mula nang pinost. Nakainom ka ba ng gasolina? Iba ang nainom ko. Mula nang pinost ito ng isa sa kanyang mga pasahero. Ang driver ay nagangalang si Joel Bondok mula sa Tarlac. Mabuhay ka. Buhay. Hindi lang siya, tita. May isa pang driver. Iba naman ang naisipan ng taga Cebu na si Tal Villasan dahil nag-birthday siya. At habang nagbe-birthday siya, meron naman siyang libreng pa-burger sa kanyang mga pasahero sa jeep. Grabe naman yan, pa-burger. Sabi niya, libre ang pagsakay dahil birthday niya. Hindi lang libre ang pamasahe, libre pa burger. May pahanda pa siya, may pakain pa siya sa pasahero. Ganoon ang jeepney driver mula naman ito sa Cebu. Ikaw, kabisyo. Baka hindi ka namasahe at ikay nag 1, 2, 3, wag mong gawin yan. Yan ang ating Siko. Sino ako? Sino? Ako? Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Morning call! Morning, Tits! Kaloyal, feel good morning! Pizza size sa bulan sa Mayo, Tog 2024. May buntag sa mga nagpiesta diha. Sa oras na 7:30 ay kasama niya na ang cool na uncle from Davao. Uncle Dago! Itaas ang kamot sa mga angkol. Itaas ang kamot sa mga angkol. Kasama rin ang the undisputed hottest tita. Dahilan kung bakit ka nanonood ng radyo from Yun. Bacoor, Tanya Chinita! Habang ako'y morenang dalagang Pilipina, tignan mo naman ako sa mga mata mo. Huwag kang kumaripas ng takbo. Thank you, Call! Thank you, Mars Trixie! Ayan, thank you, ate. Alam niyo, ako nagturo sa mga diver na yan na ganyan ang gawin nila. Talaga, Mang Kanor. Paano mo nasabing Credit ikaw grabber nagturo talaga. credit grabber ka hindi ka nga nagbibiyahe, naka-VMW ka nga. Close kami, hindi ko lang sinasabi sa inyo kasi low profile Low profile. low Ilan ba profile. mga jeep ang mo, ang pag-may-ari mo? Low profile ako kaya hindi ko sasabihin. Bawal. Pero di ba if Pati jeep ko low profile. low bird? Paano pagbaha? Ha? Paano pagbaha? Lumulutang yun. Yaman mo talaga. Siyempre, basic. Basic. Pero ako, Kanor, palakpakan natin itong mga drivers. Uncle Joel Bondok, mabuhay ka, libreng patubig mo. At si Uncle, mula sa Cebu naman, si Uncle Tal Villasan na may libre na yung pamasahe dahil birthday niya, nagpa-burger pa. Kasi naalala mo, Tits, nung nakaraang sino ako, yung napagkwentuhan natin yung napag-usapan yung jeepney driver na laseng na natakot yung mga pasahero, lumipat na yung nasa front seat, lumipat na sa likod kasi sobrang bilis niyang magpatakbo, matulin at doon siya na huminto sa parang
health center at doon na siya natulog sa labas sa kalsada dahil Yung sa mga pasahero non-stress. Pero this Na-stress. time, ang mga pasahero, happy. oo, puro Masaya. happy. Oo, may mga sila, cortisol. Kasi ano cortisol? Hindi na naman niya alam kung ano yung... Naisip ko lang. Di mo alam ano yung mga hormones na lumalabas pag happy ka. Ang tawag doon, happy hormones. Yan, cortisol, happy. Tama ba? Yan, tama, happy hormones. Tama, Naisip happy ko. hormones. Di ba imagine? Kala mo na naman, antibiotic, Trixie. Mars, Kala mo, antibiotic. yung cortisol, kala ko iniinom ko yan para hindi mabuntis. Iba pala yun. Bakit? Di ba wala ka naman jowa? Paano ka mabubuntis? Yun na nga eh. Kahit may jowa, hindi pa rin ako mabuntis, Mars. Ay, yun sandali. na Palakpakan yung aking mga disipulo ko yan eh. Ah. Disipulo ni Mang Kanor yan. Basta mga Oo, low-key ka mabait. talaga sa pagtulong, no? ganun Mang talaga. Kanor, tinan mo, ha? Sa ang hirap ng buhay. Para kumita ka sa pagpapasada, unting-unti na lang sa mahal ng gasolina at ng diesel. Diesel, opo. Sobrang mahal. Unting-unti na lang iuwi niyan. Tapos magpapalibre pa. Oh. Tapos maggagastos pa. Magbaboundary Grabe. pa yan. Diba? Faith in humanity. Anong sunod? Is helpful. Sorrowful, joyful. Malungkot ka, tas masaya, ganun. So nakakatuwa na may mga tao pa din. Oo. Hindi lang Hindi lang typical na tao, Di diba? nag-iisip na, basta ako kumita ako, bahala kayo dyan. Kasi ngayon lahat tayo survival eh. Totoo Sa yan. hirap ng buhay eh, 'di ba? Kailangan pambayad ng ito paano pagkakasyahin, pero ito May mga anak pa birthday yan. na. Oo, may mga Paparalin pa yan. May mga chicks pa to. Ayan na, napapunta na naman tayo. Basta, okay na eh. Okay na. Baba pumunta talaga doon sa mga ganyang 'Di ba? usapan. Basta driver, gwapo kasi lapitin. Hindi na kasalanan ng driver yun kung terminal na yung lumalapit sa jeep. Di ba? Lapitin, syempre sabi nyo kanina, lapitin. O, terminal lang lumalapit sa jeep. Pag tinanggahan grasya, masama yun eh. Sila yun. Pero yun, Wow, mabait ka naman, Kanor. mabait na ako. Wow, bakit? Kasi mga pasahero ko, Mamamatay ka na ba? selected lang. Selected. Puro chicks lang yung pasahero ko. Bawal lalaki. Kasi proteksyonan ko sila. Tama, kasi... Pero saludo talaga. Saludo tayo sa mga driver sana na po ay ganyan. pagpalain kayo ng Panginoon at humaba po ang inyong buhay at happy birthday po. Ayan. Diba? At mag-ingat sa biyahe, iwas kayo sa disgrasya. Imagine mo, naisip mo yun na uhaw na uhaw yung pasahero mo. May libre siyang tubig. Nagugutom, may pa-burger ka pa. Libre pa yung pamasahe mo. Isang malaking bagay na yun, Diba? ha? Sa isang biyahe na yun, nakatipid Yun ako yung ng... mga nakakamagnet ng chicks. Magkano na eh. yun? 11, Yun yung mga 13? nakakamagnet ng chicks. Ayun, napapunta na naman tayo dyan. Napagod na akong sumangga dito. Ako na yung, para akong shield bath soap dito. Ako yung nagsumasangga eh. Meron talagang germs na malapit eh. Hindi tulad ng shield yun kasi ang shield galit sa sakit. May malasakit. Galit kami sa chicks. Kasi ayaw sumakay. Basic. Ay, nakaikot talaga. Nako, basta Ay, driver! Kaloyal. Kaloyal. And sweet lover. Kasi mapagmahal na sa pasahero. Siyempre maganda yung pasahero eh. Minahal niya. O, tingnan mo, ikaw na nagsabi. Hala. Uy, ayan na yung... Basta, di, SG ang grabe. Mas grabe SG. Bakit? Mas mapagmahal yun. Yeah, mas... Tingnan mo. Tumatambay na naman yung mga SG dito. yung Pag- SG. Pag nakakita, hindi, yung driver. Act of love daw. Service. Mali. Ano ba? Service of love? Service of act? Iulitin mo ang bilis kasi i-plus eh. Ang love language niya, acts of service, na balibaliktad mo. Akala Love ko... language. love language is act of service. is act of service. Oh, ikaw lang, ikaw lang. Language, love of act, service. Ang hirap naman kasi huwag niyong tanggalin. Ang gugulo mo. Bahala na basta. Yan. Shout out sa mga Driver. sweet lover. Na driver. Na pasahero. Ang sexy eh. Pasahero? Ng guard. Uy! Tinusok-tusok yung bag Tinusok ng guard? ng driver. Uy, ang ganda na shoulder bag niya. ng pasahero. Ng driver. Uy! Bayuta. May nakasabit na good morning sa leeg eh. Yung driver? Yung guard. Uy! Dapat good evening kasi night shift siya. Yung pasahero. Yung driver. Ay! Ang
Ang ganda. Oo, pag lumingon. Pag lumingon Sa ka. pasahero. Sa guard. Good morning, ma'am. Good morning, sir. Sabing ganun. Sabi nung guard? Sabi ng pasahero. Ay. Oh, dumaan sa gasolinahan kahit nagmamadali na yung mga driver, pasahero. yung driver. Ha? Yung driver. Hindi, yung guard. Sabi niya, ay, i-check mo yung aking gulong. Sabi ng driver. Sabi nung guard. Ang laki ng batuta. Nung guard? Ng driver. Uy! Tawakan mo yung batuta. Ng guard? Na pasahero? Kumaambyo eh. Yung driver. Yung babaero. Papunta na. Delikado na sa baba. Papunta na. Papunta na sa pagiging guard. Pagiging babaero. Hello. Good morning. Hello sa mga driver katulad ni Pags na loyal. Siya ko, Pags? Ay, hindi na lang ako mag-talk. Mag-talk pa ba ako? Loyal kami ni Ma'am Liza. Yan. Mag-hello ka. Hello. Parang hindi eh. Hello, Yal. Hello. Ay, good morning sa inyo lahat dyan, mga drivers natin. Mainit pa panahon. Ingat-ingat sa biyahe. Amping, lalo na yung mga nag-mumotor lang. No? Mga Uy, angkas grabe, ride, di ba, naghahabal-habal. Ang mahalaga, kahit mainit, ang gawin nyo para mapawi yung init at pagod. Mga chicks kayo. Ganun ba yun? Huwag kayong makinig sa payo ni Tita. Lucky lang. Okay Huwag niyo lang. sabihin. Oo, tago lang. Para hindi mahu. Hindi ka bahuli ng enforcer. Matapang eh. Yung enforcer. Yung asawa. Delikado. Ay, maraming salamat. Babalik ko na. Happy Fiesta lang. Sa aking airpods dyan, Papa Joseph, Mama Belen, mga taga Busaon, Tagum City, Purok Dos. Happy Fiesta. Diyan sa Bohol, maraming nagpipiesta din ngayon. Wow! Happy Fiesta! Oh, happy Fiesta sa mga nagpiesta today. Tuloy-tuloy tayo dito lang sa station number 1. Ito po ang 90.7 Love Radio! Feel good morning! Kailangan pa ba i-memorize yan? Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!